Ayun o. Orasan nga tayo ngayon. Nasa Hudeiba. Sa Toa. Hudeiba. Ay, Hudeiba ba tayo? Ayan, mag food review kami. Drink review. Sa Chai. Chai tea. Or yung pinatawag na milk tea. Milk tea ng Middle East. Milk tea ng Middle East. A few moments later. Tea time, Karak Chai with Zafran. For only... Wonderful. Sige. Paano natin i-grade? Grade yan. So, ganito. Scale of 1 to 10. 1 to 10. 1 to 10. Sa creaminess. So, yun yung parang... I will taste it first. Hindi nga, i-ano natin kung anong statistics natin sa grades ba. So, creaminess, teaness, And 1. and sweetness. Tama? Okay, so 1 to 10. So hot. My friend. My friend, it's so hot. Ano? Ano masabi mo? Masarap. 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 Sa creaminess, I think it's so creamy. Like From 1 to 10. from 1 to 10, it's number 8. Okay. I will taste it again. For the tea. Sa teaness, yung parang pagkatsaan niya, yung talagang kumatapang ba yung tsaa, tama lang yung spice niya. Hindi masyadong matapang yung tsaa. So tama lang. Di, para sa'yo yung kumbaga yung lasa niya para sa'yo. Yeah. For me, Init. because I don't like more tea in the tea, more tea in the tea, in the milk tea. For me, it's enough. It's enough. Okay. Yeah. So ilan siya for you? 1 to 10. 1 to 10. It's 7. Okay. And the sweetness. The sweetness, it's not that sweet, and I like the taste. Oh. A So few ilan? moments later. Ang dami mo. Trick mo muna. 6. 6. Okay. Dito po kami ngayon sa may Hudeiba. Ito po, Joggingan. dito po nagja-jogging yung mga kabayan natin. Usually mga kabayan yung nagja-jogging dyan, no? Kasi nagpapaano sila eh. Nagpapaano dyan? Nagpapa-fit. Ayan na. Ano pong masasabi ninyo sa chai ng tea time, sir? Tea time. For 1 dirham, okay na. Okay yung amount, And then, price. how about the taste? Sa lasa, okay sa akin yung combination. Kumbaga nag-jive siya sa lahat. Sa tines muna, tines. Tsaaness. Hindi masyadong matapang yung tsaa. Mura Yeah, na. correct. Pero hindi kasi kukain yung feel mo eh, di ba? Parang A few moments later. feel mo na parang ayaw mo masyadong matsaa ba? Kasi tayo mga Pilipino hindi naman masyadong mahilig sa tsaa. Sa akin okay lang. So sa akin 7.5. For 1 to 10. Ah, yeah. 7.5 siya sa akin. And then how about the creaminess? Creamy. Creamy. Sarap. Maraming gatas yun. Oo, magatas din sila. Okay sa akin creaminess. Yung sweetness hindi siya matamis. Ang creaminess ko is 8. Okay. Ang sweetness 6. Very good. Patayin ko na. Like, share, subscribe!